Binigyan ng 10 araw ni Department of Interior and Local Government o DILG Secretary John Vic Remulla ng ultimatum ukol sa pinatol na suspensyon ng Office of the President laban kay Urdaneta City Mayor Julio Paraino at Vice Mayor Jimmy Paraino. Sa isang panayam, inilahad ni SILG Remulla na sila ay nakikipag-ugnayan na sa Land Bank, Commission on Audit at iba pang ahensya na hindi na pwedeng pumirma si Mayor Paraino. Matatanda na pinatawang 1 taong suspensyon sa mga opisyal dahil sa manoy kaso ng grave abuse of authority at grave misconduct. Subalit, iginiit ni Mayor Paraino na ito'y walang bisa dahil sila ay in sick leave nang ipinadala ito sa kanyang opisina at nang siya ay bumalik ay inabutan na ng election ban. Samantala, hinatigan naman ng COMELEC ang apela ni Mayor Paraino na hindi nga ito naihain sa kanya at naabutan na ng election ban. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.